Ginawa na niya akong umagahan, snack, tanghalian, snack, hapunan, ihi ko na nalang yata ang pahinga. Di siya nagsasawa naging paborito niya ako masyado maging ulam. Siya ang knight in shining armor ko noong panahon ng pandemic. Tawagin niyo na lang po akong Cherry or Che for short. Share ko lang ate Lai ang aking kwentong pandemic. Isa ako sa nawala ng trabaho sa panahong yun, ang masaklap pa taga ako at hindi ganun kadali ang umuwi noon. As in nag-totally lockdown na subok ng buong mundo. Buti na lang at mabait ang aking landlord nagkataon din kasi nasa ibang bansa ang dalawang anak niya at asawa. Di rin nakauwi dahil nga sa virus. Nakakalungkot. Nakakalungkot noon lalo na walang trabaho. E ang tubig at kuryente pati renta ng bahay, anjan pa rin naman, pati ang pangkain kahit sabihin natin na may ayuda. Iba pa rin sana ang may regular na kita at pinagkakaabalahan. Kaya naman nakiusap ako sa landlord na pwede niya ako kunin tagalinis ng kanyang bahay at bakuran. Pwede rin tagaluto niya o gawin na lang niya muna akong katulong. Kisa mahabang panahon wala akong pangbayad sa kanya at wala rin akong makain. Di naman siya nagatubili at tinanggap niya ako kasi malungkot din daw siya. Nag-iisa gawa nang wala rin ang kanyang buong pamilya. Laking tuwa ko at nasolusyonan ang aking problema. May pagkama po pala si landlord dahil narin siguro sa pangungulila, may minsan nagtanong ako, sir. Ano gusto mong ulam? Ang sagot niya, ikaw ang gusto ko, eskabeche. Sabay bawi naman este ang isda, e eh, eskabeche mo. Pagkakain, sabi niya, eh sumabay ka na rito at dadalawa naman lang tayo. Para ay eh, magkaka-energy ka. Para mamaya maging healthy ka. Nang maghugas na ako ng pinggan, naglinis na rin siya ng katawan. Sabi pa ay eh, pagkatapos ko daw maghugas, ay eh, magpahinga na ako sa aking kwarto. Every natutulog ako na sanay ako na nakashort na maluwag and walang suot na pangloob ako lang din naman kasi mag-isa kaya piliin ko na saan ako komportable. Hating gabi nagising na lang ako na may parang malamig sa pangibaba ko na galaw pa kasi madilim na hawakan ko e eh, ulo na kalbo. Medyo nagpanik ako pero naagapan naman ng muntik na ako sumigaw sabi ni Sir huwag ka matakot ako ito iskabechin mo lang ako, maawa ka. Kahit ngayon lang, wala na ako. Ibagagawin pa sayo, libre na ang isang buwan na renta mo. Kaya hinayaan ko na lang total naman eh. Wala iba nakakaalam kaming dalawa lang. Aba ay di na kontento nakipagkontratahan na sa akin. Bigyan na rin daw niya ako ng allowance. Libre pa ang aking inuupahan. Masyado siya ginawa na niya akong umagahan. Snack, tanghalian. Snack, hapunan, Ihiko na na lang yata ang pahinga. Di siya nagsasawa. Naging paborito niya ako masyado maging ulam. Pag nagkaroon ng energy... E walang kasawa ang skabechehan. Nang pwede nang umuwi, kuha agad ako ng requirements para diretsu makauwi sa amin. Di ko na binalikan si landlord, pero nauwi akong may ipon dahil sa ginawa akong ulam na skabeche.